ating regalo para sa minamahal ko, para sa mahalaga na araw na hinintay-hintay mo. Ito lang ang tanging alay na ating mabibigay, di man material na bagay, di ka naman mauumay. Ang ibang kaibigan mo minsan sa akin ay galit, dahil ako'y bumabalik sa nakaraang kay bait. Huwag ka pong mag-alala, ako na po ay mabait, upang maiwasan na rin na ako'y makapanakit. Di ako nagkamali, ikaw ay siya kong pinili, ikaw ay siya kong hiningi, masaya na akong umingiti. Happy anniversary, pahalik nga sa'yo labi, di na ako magkakamali at di na magmamadali. Sana sa'yo na tinadhana para maging asawa ko, kaya ko rin nakausapin ng mga magulang mo. At sasabihin ko na rin na pwedeng ikasal tayo, sasamahan rin kita kahit pa tumanda ako. Gusto ko sabihin dito po paparating, kapag kasama ko'y iba pwede wag ka nang mapraneng, dahil ikaw lang ang mahal kahit minsan nasasakal. Meron daw akong iba, wag mo na lamang pansinin. Sa ating isang taon, akin nang papalitan, mga kasakitan ay meron na ding kalunasan. Huwag niyo sanang musgahan kung kami nagmamahalan, dahil di ko kasalanan kung kami nagkagustuhan. At salamat sa iyo dahil ikaw ang sumalo sa puso kong di na alam kung paano lunasan to. Kahit minsan ay nasasaktan ka na ng todo-todo, di mo pa rin na iniwan kahit nawalan na modo. Ako'y lubos na nagsisisi nung napaiyak kita, pero ngayon natauhan na, pwedeng magtiwala ka na. Hindi ko sasayangin ng pag-ibig na binigay, nandito lang ako, huwag ka nang malulumbay. Nais kong malaman mo na ako'y tapat sa'yo, ipaparamdam ko lahat ng pagmamahal. Kung ito nagpapasalamat sa'yo dahil ako'y minahal mo, kahit di ako perfecto, di mabigay luho mo. Ito na ang totoo, pakinggan mo lamang ito, inaalaga, sulit kong kata para sa'yo. Kahit na malayo ka ay pakailo nila, tapat naman tayo nagmamahal sa isa't isa. Huwag nating intindihin ang humahad lang sa atin, yung gusto lang naman na tayo ay paghiwalayin. Ikaw ang nagsisilbing liwanag para sa'kin, di ko na kailangan pang maghanap pa ng iba. At masasabi ko na rin napakaswerte ko sa'yo, di man laging magkasama, at least napagtibay mo ang pangako hanggang dulo. Di ba tayo ay buo, magsasamang matagalan at di magkakalayo. O Brilin Ulido lang, sapat na ang pangalang yan, makakasama ko naman ito ng pangmatagalan.